salamat pala sa may-ari nito kasi ano, pinahiram kami ng ano, service. Papunta na kami sa ano mga kanta, sa Sapa. Sana swertein kami ngayon. Kasi matagal-tagal na rin kami hindi nakapag ano, nakapag operasyon kasi dulot ng ano sobrang basic kasi yun ang Sapa Sana swertein kami ngayon para may pang-ulam. May mga kambing pala dito. May naglalaba pala dito, nanay. Yan sa kabila din. Pero guys, dito na kami sa tubig sa may Sapa. Pero clear naman yung water Klarong klaro yan. Doon kami sa ibabaw mag-start. Tapos paano kami? Pabalik. Para hindi na masyado malayo. Kasi pag dito kami sa ano magsimula, galing kami dito sa baba. Tapos pakyat kami. Pag uuwi ka na nako napakalayo. So, panibagong strategy to. Doon kami sa ibabaw mag-start tapos pababa kami. Saka mga hunters dapat piliin nyo yung safety. Dapat alam nyo yung mood ng panahon para iwas baha tayo. Hindi natin alam na bumabaha na pala doon sa ibabaw tapos panay tayo ng kuryente dito sa ibabaw sa lower. Hindi natin alam na na pala lakas na pala yung bugso. Mahirap kaya tayo dyan sa disgrasya. Pero ngayon ganda ng panahon. So, sana ito. Ano yan boy? Hinahawiran ka na ng kagingking First huli mga ka-hunters Lalaki. Ano sa Bisaya ni Dong? Ulang. Ulang? Sa Tagalog, hipon. Kasi yan sa hipon Oo. Hipon to para sa tubig Yan, 1-0. Okay, mga hunters nag-start na kami. May daganda pala dito. Sampay. Ito. Hipon na naman.
ang lalaki. Yun, laki oh. Napakalaki mga ka-hunters oh. Yun. Yun, laki ng mga palaak niya eh. At saka mga ka-hunters, yung may tips kami dito sa ano, dapat nasa huli yung ano, pang sikpaw. Sikpaw yung tawag dyan. Para pag tumakbo yung isda dito or naanod sa ano, yung pantat oh. Kito. Pag pumunta dito sa ano, uy, uy. Yun dapat kukunan ng ano, bago namin ipasok sa ano na yan, kukunan ng tinik or tunok para pagdating doon sa bahay safety ka na, hindi ka na maano. Ito na naman, dami talagang hipon dito mga kantos. Dami din kasi nagsidaanan dito na ano, ang organ ko din.
Uy, pwede tayo maligo boy oh. Baka hindi ka rin marunong malangoy ha. Ha? Mabaw yan. Yun. Laki din oh. Oh. Napaka may ano, may naman mo oh. Napakalaki. Pang first class talaga yung hipon dito mga ka-hunters. Ilang piraso na yan boy? Tingnan mo oh. Oh, tsaka isang pantat ah. Dito. Tumakbo lang, lumangoy lang. Ang kagandahan nitong kuryente nito, ano, kasi mga campers ay after 2 minutes or mahigit, yung isda na kuryente mabubuhay ulit para bang ano lang siya na nawala ng malay. Grabe ng tasted na namin kasi yung mga kuha namin kala mo patay na pero pagdating dun sa bahay naku bukay yun. Ito eh uy tatakbo na yan. Yung first class talaga yung mga hito dito mga kantes eh. Dami talagang hito dito hito hindi pala ano hiton yung sa Bisaya tawag namin dyan ulang dahil laking lalaki yung mga ulang parang hindi siguro wala siguro nagkakong oriente dito na galing sa kasi may ano may baha yung palaging umulan hindi naman masyadong pero maganda dito sa sapa na to madaling mag ano yung tubig madaling mag clear kasi wala itong mga palayan sa ibabaw hindi katulad ng ibang mga sapa na ano, may mga palayan so hindi madaling mag clear yung tubig pag nagbaha so dito isang araw ano pa to
like chocolate pa yun. Kaya ngayon, dalawang araw na. Balik na sa pero klaro naman. Yun lang. Diyan siguro. Ari ito dong. Laga na to. Ang bilis kasing kumilos, parang kwitis eh. Parang tatlong makina yata yung ano niya. Tatlong 16 na makina yung nakalagay. Eh, hindi mauli-uli. Kaya lang kung tinamaan talaga siya. Tamang-tama talaga siya na kilo yan. Pero pag dapis-dapis lang, ay, tatakbo yun. Yun. Ito. Yun, may isa pa. Yun. Dapat kabilisan talaga yun eh. Dapat pag ikaw may hawak ng kuryente, naku, yung doble yung mata mo dyan. Kailangan pag yung mata mo dalawa lang, tatluhin mo para kitang kahit pa talaga yung ano kung saan mag ano. Oh. Sarap ihawin yan at saka perituhin pakalabugin yun to sila siguro nakataon na dito nakadaan. Yun. Dito na naman ang ano. Dito na naman yung pupunan ng pinito.